Ano ka naman itong si Sator? Oo. Makaiwan ng bukas ang TV. Sator, anak! Bilisan mo na! Anak, kumain ka na. Nay, nagmamadali po ako. Para po. At itong batang to, oo. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinig. Ba't ang tagal mo? Sige, mamaya ko na lang sasabihin. Tulungan mo! Sakit tumitik-tik. Ram na may tubig ang sinisisid sa patagalan ng paghinga. Sa akin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese, karte-rapti ko. Mga labi ko'y pulang-pula. Sa pabulodam na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin. Sinasabi sa sarili, anong panaman nila. Habang kumikembot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Kapit ang pulbos na piniligay alibeba. Upang matakpan ang mga basa sa mukha na galing sa Ayop ka! Ha? Pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María. Ha? Ayop ka, ha? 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 Anak! Anak! Anong nangyari sa'yo? Sator! Mahal, bakla mo ako, Nay! Patawarin niyo mo ako, Nay! Dawat na! Oh, nasan pa kasing tatay mo? Bakla mo ako, Nay! Alam ko yun! Alam ko yun! Tahan-tahan! Tahan, anak! Alam ko namang bakla ka eh. Kahit ba ang tatay mo, hindi ka matanggap-tanggap. Bakit? Nakal ka ba niya? Isip ng bata ka? Ha? Ha? Bakit ito ba yung pinagmamalaki mo? Ha? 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 Ito yung pinagmamalaki mo? Ayop ka? Ha? Ha? Pinapayo mo? Bakit ay halo? Huwag mo naman sandali! Payas ka! Saan anak mo? Bayad ka! Kung ikaw masayo, paminahon mo, kay kun pananglit, yang iran mo, mga panumpaw, masalig ko, kung nugaling, galit kang mubiya, di ko kapugngan, walog ni mga luha, kay ikaw akong himaya. Handumon ko matagkaroon og unya. Ikaw langit ug yuta, akong pinangga. Ano to? Anong ibig sabihin nito? Ito yung pahamak eh. Wag! Wag! Ang anak ko to eh! Patay na siya! Wala na ang anak mo! Ano? Sana masaya ka ngayon eh! Na nandito ka sa amin ngayon! Sana, please ka!
anak ko. Kawawa ang anak ko. Ayun ang sulat ng anak mo. Dear Abster, hoping for your kind consideration ang Soken nga Happy New Year ang joya sa new arrival nga syota sa Soken. Naamang good cancer ang Soken ug noon ang showings nga judik mag-everlast battery ang Soken jury sa Miss Earth. Usa, caregiver ang Soken sa mata sa Kyukaw. Judi man acceptance sa showmems nga syutating sa Soken ang joya, hoping for your kind consideration ang Soken nga acceptance sa joya ang pagkautaw sa showmems. Acceptance na sa Soken nga giluwa ang showmems sa Miss Earth para connect the dots ang junagbuhi sa Kyukaw. Syusagi hapon kami nga Memories of Bali ang uban sa showtimes mabuhi. Ang importante, happy ang Kyukaw ug ang Abster. Abster, lababo, nga lababo, nga lababo, sa showmems ang showtimes. Merry Christmas sa tour. Nag-iis ka lang eh. Uy, gumising ka. Santo. Santo. Ano ba? Panaginip lang yun. Ano ka ba? Panaginip lang yun. Tama na. Sator! Bakit po, Nay? Ang tatay mo, oh. Ito nga dito. Isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Hanggang may tubig ang sinisisi, naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitik-tik, ramdamay tubig ang sinisisid sa matagal ng pag-ingat sa'kin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro, ngayon parang matay sa lilit. Action na. Sa carteras ko, mga labi ko'y ulang-ula. Sila pa, palakad-lakad sa Ano nangyari doon? salamin sinasabi. Ano nangyari sa bakla na yun? Ikaw